Tapos, Ako nabibigay sa'yo. huwag mo nga ano. Ako hindi. Hindi sila nagapagtag. Ako nagaganyan. Ako lagay. Lagay. Oo. Ako lagay. Ayun nga. Go! 5 minutes. Ako na lang. Ikaw na lang pala. Si Charlie, namatay gigising. Luto ng ano, ha? Tumingin naman kayo. Pwede lang yung hapon. Sa kanila ilaga na lang natin ang itlog. Pwede naman. Teka na lang matutulog. Mga naglilikset. Wait. Oo. Ilang bata. Ikaw na lang papalawan. Hoy, gusto ko rin nandyan ako.